Yeah. Hey there, baby. Gusto ko lang. Nami karon sa Malang Bukid. Karon nagpauli nami sa mong paglakaw. Ug mo na siya, tang inita. No. Kung akong ipakita niyo ang view. Ito ang view sa mo na sa view sa makita niyo ra. Hindi lang siya maklaro no kay sensya lang dati maklaro kay tungod sa kainit man tungod sa kalayo pod. Oh. Alo sa dili limbang baktas dai. Pero okay lang. Makita lang akong nagwayo. No. Nararay ko nga kauban. Kauban. Muna siya ang akong kuya o kate. Huwag mo na siya kung igagaw. Dili niya pakita yung naong kaya hadlok sa siya discovered. Maulaw na siya. Isudok ayo. Pero kasi makita yung pagkakapa ba? Maulaw siya. Pakita daw. Oh, balik taon niya.